Welcome to my guys. Ako kasi pala. Dire may tamad. Dire. Yo, mangga. Kayo. Taklubo. Taklubo.
my channel. This is Reggie. So ngayon is aakyat tayo sa Puno Challenge. So let's do it! Dito ako ngayon. May nakita akong lalaki nangunguha ng niyog. Ito, ebidensya na guys. Ito ang ebidensya. Huwag kayong